Yahiya, oy. Ano may... Ano ba daw, ma? Muna mo ipamutang. Tama na siya ito, ba? Nawagan pa? Kalam. Ang mama na may laba-laba. Tuslok-tuslok lang man. Hindi. Hindi magbanlaw-banlaw ba no? Grabe ito banlaw sa unik, kapoy kayo. Kurente na po dani. Kira. Medyo kala sabon, uy. Bahala Sabihin, sila, bahala kaysa na naman ilang gamitin. kapoy. Nakakonect na siya, guys. Ayan. Nag-account siya gayon. Hindi siya naka-start. Kusara na siyang mag-provide og tubig. Ayan. So, pag ibutang na nimo siya, ang mga sininaw sabon, diyan na nimo siya. Yun lang, bongga. Naparte siya sa Quezon, sa M-Court. Mga nasa 21,000. Hindi kaya siya magkuno kuryente. Nandun siya sa smart inverter. Then guys, naglaba na siya. Ayan, nag-washing siya kusa. Ayan. Kasi iwanan mo lang siya. Yun lang ang kinaganda ng washing machine na ito. Lifesaver talaga. Hindi ka na magbabanlag, hindi ka mapapagod. As in, wala. Worth it ang price pag binili mo to. Ayan. Paglagay mo ng damit at saka ng powder, at saka ng detergent. Tapos balikan mo na lang siya pag tapos na kasi nag-i-spray na rin ito eh. So isasampay mo na lang siya. Ayan. Smart Inventor. 10-year warranty. Ayan siya. So madali lang naman. May power. Ayan. Start pose. May normal. Kung gusto mo naman ng quick wash, extra clean, tab clean, nasa sayo, depende. So, ayan. Enjoy life. Yung nag-spin na siya. Guys, naglalabas na siya ng tubig para mag-spin siya. Oo, magbanlaw nga pala muna. Pagkatapos yan, mag-spin na yan siya. Pag natapos na yung timer na yan, yan. So, pwede na siyang kunin at saka isampay. So, yan. Spin. Ganyan siya kagalaw pag nag-spin. Ayan guys, nagkakarga na naman siya ng tubig. Pangatlo na ito. Yan, klaro nyo ba? Yung ilaw kasi against hindi siya masyadong kita yan. Pero nagkakarga siya ng tubig. Sa pababa na ng pababa. Pangatlong banlaw na ito. So pag napuno na yan, yan, mag-spin yan siya.
Na guys, tag-spin na siya. Mega, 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 mega spin. Charot. Yan, 5 na lang. So, patapos na siya. Di ba 28 yung last na na-video ko? So, hinayaan ko na hindi ko na binideo. Ayan. Super spin na yan siya. 4. Pababa ng pababa kasi patapos na. So, ganun lang. Isasampay mo na siya. Ito kasi 8.0 lang ang allowed. So, yung mga, pag may mga bedsheet na mabibigat, dun sa labas namin nilalapitan. Bumaba na ng bumaba. Number 3. Yan, nag-stop na. Nag-stop na pag-spin. Go, go, go. Tapos na siya. Ten, ten, ten. Ten, ten. Du, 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 du. Wala na. Yan na. It's end. And tapos na siya guys. As in, oh, wala talaga tubig, pigang, piga. Isampay na yan ni mama. Ayan. Labahin. Walang laba-laba, walang piga, walang banlaw-banlaw, walang piga-piga. Gusto na ni mama sige glaba kada adlaw eh. Tanaw. Tanaw ni dire. May 10 pesos. Gigi. Tapos, Kani? yun siya guys. Naman ni siya yung mga kuan. Mga gamul-gamul. Oh, So, kani. ayan, kunin mo siya. Charot, oy. Karoten. Ano siya na part yun. Angkas pa dito. Sarap maglaba, may pera. Tagalog, girl.